Ano yung matok na kanina? Ano namatay? Alam presyo? Wala. Sa 350 din. 1,300 yan. 350 yung nakakapin. Tagpila ninyo tang? Ha? Nakama ko lang ito katagihan. Ano yung presyo sa ano?
Nakasugat lang ito, malami ka ina. Nakasugat ko, malami ka ina lang.
¿Cuánto vuela? Hindi naman yung sinabi. Ilan na niya? Walang nilagay ito. What 500 naman? Ano, 500 na lang oh. Pati yung nasa Baguio na pinagkaguluhan, di ba? 1 million? Grabe, 500 na lang. Eh, paano? Dumami na yan. Oo,